Man. Yo. What's up mga kagango? Dito kami ngayon sa Farmers Flowers Market. Laklak para kay Pox. Dadalawin daw namin. Dala namin ang Alfonso. Sama si Mayora with Ma'am Camel with Bangs Garcia. May Koreana kaming kasama. Isaranghi. Lipat mo yung camera sa ano, sa mga farmers dyan. Wait lang, papasok pa. Oh, pawapante. Yun, kung gusto nyong bumili ng bulak, dito lang kayo sa ano, sa Farmers Flower Shop. Yan. Ay, nagparamdam yan si Leia. Kung gusto nyo bumili ng bulak, Si Leia. anong bulak? Bulaklak sa mga ex yung si Leia napatay na. maganda. Dito lang kayo. Kay Leia Flower Shop. Kay Leia Flower Shop. Kung sino yung may mga ex na napatay, bili na kayo dyan. Pagawa na kayo ng bulak dyan. Sino na kami, anong sa inyo dyan? Meron ba kayong pako? Magpag ka na. Yun. Para sa mga ex nyo na patay na gusto nyo ng ilibing. Ikaw Yun. O kaya lang para sa ex mo. Pili kayo kay Leia Flower Shop sa Farmers Garden. Yun, bibili kayo doon. Libre lang paggawa. Pagawain ng corona yung mga ex nyo na gusto nyo ng ilibing sa limot. Tapos padala nyo sa bahay na. Saan na tayo dadaan? Karami na. Oo. Violet ang paborito. Hindi ba nga nagpabili sa akin ng paso? Kulay violet daw. Nung nagpabili kami Ito na nga sabi ko Kami sa sa inyo. ganda ng langit. Ito na tayo ng ano, yung Kubaw. pambayad natin. Sabi ko kasi yung mga Yan, dito kami sa Pure Gold. Grocery. Ding. Mira, say hi. Yan, yan. Tiding. Tiding. Ting, ting. Konti lang tao dito mga kagang. Yan. Ikot, ikot, ikot. Yan. Sige. Yun. Sige. Ito pa yung nabili namin. Saan na? Si Mayora. Sige. Ha? Pag-own mo? Hindi, magawa ka. Ngayon? Oo.
Ayaw mo? Yung Koreana kasama namin. Mga cheese ko doon. Nakalit. Powder? Ting. Shout out sa mga OFW natin dyan. Shout out, shout out. Ting, ting, ting. Ting. Koreana. Yun sa kanya. Koreana. Yan si Mayora. Sige. Ano yan, Mayora? Dami binili ni Mayora ngayon, no? Koreana, oh. Pili ng mga hotdog, oh. Oh. Ayan. Hindi na tuloy makita yung mukha mo, Ma'am Camille. Si Mayora. Koreana namin kasama. Yun. Marami nang napili. O, yung chicken. Ano, Mayora? Yan. Whoops. Whoops. Oh. Naman sa mga bula-bula si Mayora. Mayora? Mayora? Ano Mayora? Yo, yo, yo! Oops, ano tayo? Atras muna. Atras. Sa mga ano muna sa buong. Saan? Yan. Crush. Happy Yan. birthday! Bili ko ba ng disinfectant? Hindi ba? Saan to? Dito sa pagkain ni Dry? Yo, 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 yo. Hindi ka pa pipili ng Dry, di ba? Yan mga kaganga, yung binili namin mga kaganga. Pidigin. Jersey? Ang Koreana. Si Madam Koreana. Wanna try? Nandun sa amin. Hindi. All-purpose cleaner. O yun na lang. Ilan? Tatlo? Oo. Mayora. Mayora in the house. Dalawang ano lang. Kaya magpagawa ng ice cream. Malabnaw to.
Yun, si Mayora. Magpipila na. Mayora. Yun. Ito na yung napamili nila. Dito lang ako. Yung pipila na para magbayad. Yan, inaantay muna namin si Madam Ching. Mamaya na pala kami pipila. Kasi wala kami pang bayad. Si Maroya, Mayora in the house. Yo, yo, yo. No. Shout out mo na. Shout out. Ching. Hello. Antay pa namin yung magbabayad. Oh, yun. Kila na kayo. Shout out pa nga, shout out. Shoutout sa mga kamag-anak ko dyan sa Bicol. Shout out po sa school na ayaw mag-health break. Bakit naman? Kaya naman, health break na po. Anong pecha na eh? Oo nga eh. Parang kukunin ni Lord. Salamat naman po ni Lord. Oh, Salamat sir po ni God. shout out kay Kuya. Kuya lang, sa kalam. Let's pila. Kila na. Pilihin nyo? Ham? Anong pilihin nyo? Wala na ako. All meat ako, all meat. All meat. Ayaw ko? Spicy. Tatlo lang tayo. Yan, ang libre si Koreana. Koreana? Bili ng torp. Lahat po rin. Sige yan, dito na isla. Ay, hindi. Hindi ako. Siomay lang sa akin. Sabi ko po wala. Ikaw na. Siomay. Siomay. Isang siomay po. Torps. Yan. Siomay, siomay. Baram Kamil. Diyan mo si Baram Kamil. Yan. Wala lang kasi. Ang gago na. Mag-repeat na lang kami lang. Spicy? Oo. Sagot gulaman. Ang libre si Koreana. Kailangan uuwi ng Korea. May ano, lahat yun may... Inigo lang yun. Laura? Mga kagango. May tumutulog. Sa uli na namin yung sasakyan. Anong tumulo? Tuba. Ha? Tubig. Tubig? Yun, what's up mga kagangos? Park na namin tong kotse. Park na namin. Yo. Wala nang lakad. Relax na tayo. Chill, tagay tayo mamaya. Ay, mamaya
Mayora, kain ka ng turps dyan ah. Mamaya mag-twerk na. Ha? Ayan. Pumangit yung buko ah. Yan. Mamaya. Yun. Ah, oops. Oops, bata. Lakas ng busina. Bambas. Pang-bash yata ang busina nito eh. Mukha na akong Emma. Ha? Parasyo. Yo, yo! Yo, yo, yo! Mamaya na akong kain. Yan. Ang layo ng parkingan nito mga kagang para safety yung sasakyan. Tama na. Yan mga kagang uuwi na kami. Napark na namin yung sasakyan. Ay nako. Kaya na kami ng bike. Magkasya si Mayora. Taba. Mataba. Ayan nga. Uy, okay. Walang agawan ng mga kaya yan. Like, share, click nyo yung bell bell para lagi kayo updated sa aking video. Sila pareho.